Umaga po sa inyo mga ka-chibi. Meron po tayong content ngayon. Chevrolet spin engine crank but no start. Kaya i-check po natin ngayon. Ayan po, nakita ko po na yung fuel pump niya ay mahina. Kaya binaklas ko po. Okay naman po ang kanyang fuel. Okay pa naman po ang kanyang fuel at kanyang fuel filter. Chinik ko na po. Ayan po. At ngayon po ang gagawin natin ay babaklasin po natin ang fuel pump kung wala bang mga barado sa linya or sa kanyang strainer. Tara po, baklasin na po natin. Tara po at babaklasin na po natin ang fuel pump assembly. Tapos natin ang fuel level sensor. Ayan po mga ka-chibi, tignan nyo po, ang dumi masyado. Itatry muna natin linisan, baka maagapan pa natin. Kaya pala madumi masyado ang kanyang fuel filter. Kahit kakapalit lang. Ayan na po mga ka-chibi. Okay na po, malinis na po siya. At ang fuel pump strainer. Ibabalik lang po natin sa ulit at i-check natin kung okay na ba ang kanyang pressure supply. Ganyan lang po kadali mag-disassemble ng fuel pump assembly. Keren ko ba? Keren ko ba?
Sige na. Ang hapon po sa inyo mga kachipi. Ito na po ang pinalitan natin na fuel pump Chevrolet Spin 2014 model. Ayan po mga kachibi. Maganda na po ang kanyang andar. Ayan po. Smooth na po ang kanyang start. Ito po ang kanyang lumang fuel pump. Ang pinalit po natin ay assembly na fuel pump. Ito po. Ang problema po ng unit ay gumagana pa naman po ang kanyang fuel pump, kaso low pressure na siya. Kaya hindi niya kaya paandarin ang makina. Sana po ay meron kayong natutunan sa aking tutorial ngayon. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell. Thank you.